sino na ang nakaranas mula sa inyong nanay na pinaalalahanan kayo sa isang bagay ng paulit-ulit? Sino nang nakaranas dito? Taas nga ang kamay? O yung mga nanay, nasubukan na ba ninyong pagsabihan ng inyong mga anak, paalalahanan ng inyong mga anak ng isang bagay ng paulit-ulit? Nasubukan nyo na. Yes. Anong sagot ng mga anak sa mga nanay? Ay sabi ng anak, sinabi mo na yan ng paulit-ulit para kang isang sirang plaka. Di ba? Ganon yung madalas kapag tayo ay pinagsasabihan. Even yung mga nanay na nagsasabi or nangangaral sa kanilang mga anak ng paulit-ulit, sinabi nyo rin yan sa inyong mga nanay. Tama po ba ako? Nasabi rin po ba ninyo yon Or hindi? nasabi rin. Ngayon, titingnan natin ngayon dito sa passage na ating pag-aaralan sa Jude chapter 1 verses 5 to 7 ay nagpaalala si Apostle Jude sa kanyang mga tagabasa o yung mga sinulatan niya. So basahin natin ngayon itong tatlong verses at meron kayong mapapansin na tatlong words na synonymous sila. Okay? So basahin natin ngayon. Verse 5 Kahit na alam na ninyo ang lahat ng ito nais ko pa rin ipaalala sa inyo na matapos iligtas ng Panginoon ang bansang Israel sa lupain ng Ehipto pinuksa niya ang mga taong hindi nanalig sa kanya. Verse 6 Alalahanin din ninyo ang mga anghel na hindi na natili sa kanilang dating kalagayan at kapangyarihan sa halip ay iniwan ang kanilang tahanan kaya't sila'y ginapos ng Diyos ng di mapapatid na tanikala at ibinalanggo sa pusod ng kadiliman hanggang sa sila'y hatulan sa dakilang araw ng paghukom. Alalahanin din ninyo na ang Sodoma at gomora, at ang mga karatig lungsod ay nalulong sa kahalayan at di karaniwang pagnanasa ng laman, kaya't sila'y pinarusahan sa apoy na di mamamatay bilang babala sa lahat. Napansin ninyo yung word na una, ipaalala. ba diba? Sa verse 5. Sa verse 6, ang sabi niya, alalahanin. Sa verse 7, ang sabi niya ulit, alalahanin. So yung word na yan ay mapapansin ninyong ginamit ni Apostle Jude sa tatlong verse lamang ng kanyang pagpapaalala. Ngayon ang topic natin ay pinamagatang A Call to Remembrance. Although alam ni Jude na iyang kanyang mga readers o yung kanyang mga sinulatan ay alam na nila itong mga istorya na ito, kanya pa rin silang pinaalalahanan sapagkat alam ba ninyo na itong kanyang mga sinulatan ay madalas din nilang makalimutan ang ginawa ng Diyos. Kaya maintindihan nyo kaming mga pastor na kahit na ang tagal-tagal nyo na sa church at paulit-ulit namin kayong pinaalalahanan sa salita ng Panginoon, it's because nakakalimot din ang bawat isa. Sabi nga, ang pagpapaalala ay gamot sa ano? pagka limot kaya kinakailangan nagpapaalala kaya si Apostle Jude ay sumulat siya upang paalalahanan ang kanyang mga tagabasa na ito kung ano ang ginawa ng Diyos sa nakaraan kung paano pinarusahan ng Diyos ang mga taong tumalikod sa kanya at ni refuse na sumampalataya sa kanya So, meron siyang tatlong ginamit na examples. Sa tatlong verses na binasa natin, meron siyang tatlong examples ng apostasy at ang judgment ng Diyos sa mga apostates na ito. Tingnan natin kung ano itong mga tatlong examples na ito. Ready na ba kayo? Nandyan na ba yung notebook ninyo at ang inyong mga ballpen? Kaya mag note para pag-uwi ninyo ay mapag-aralan din ninyo ulit itong ating tinalakay sa hapong ito. Kasi ine-encourage namin kayo na mag note para makita rin ninyo kung ang amin bang mga tinuturo sa inyo. Ito ba'y gawa-gawa lamang namin o ito mga ba'y sinasabi ng Biblia? Hindi po kami ama um, ma-offend kung titingnan ninyo, iche-check ninyo kung tama nga ba yung aming sinasabi. Kasi yan naman talaga bilang isang mabuting pastor, dapat ang kanyang mga miyembro ay tinuturuan talaga niyang i-check kung ang kanilang pinapakinggan ay tama pa ba. Amen ba? So ngayon, tingnan na natin ang unang example. Unbelieving Israelites were destroyed. Ang mga Israelitang tinutukoy dito na tinupok o nilipol ng Diyos, walang iba kundi yung mga Israelita na lumabas ng Egypt kung babasahin ninyo ang kanilang journey from Egypt going to the promised land ay punong-puno ito ng pagre-reklamo at pag-grumble against sa Diyos. Bakit nga ba ganun itong mga Israelita na ito? Mareklamador sila. Mahilig silang mag complain sa Diyos. Maring sasabihin niyo kung nabasa niyo, hindi naman po Pastora sila nagko-complain kay God, kay Moses sila nagko-complain. Hindi po, ang kanilang pagko-complain kay Moses ay the same na pagko-complain din nila sa Diyos. 'Yun ang sabi ng Panginoon. Hindi sila sa iyo nagko-complain, hindi sila sa iyo hindi sila sa iyo nagga-grumble. Sa akin sila nagko-complain. 'Yun ang sabi ng Panginoon kung magbabasa kayo sa Exodus, sa Deuteronomy at sa numbers ay makikita ninyo yung story ng mga Israelitang ito. Tingnan natin ulit ang verse 5 ng Jude chapter 1. Balikan natin yung ating binasa. Kahit alam nyo na, gusto ko pa rin ipaalala sa inyo na kahit iniligtas ng Panginoon ng mga Israelita sa pagkaalipin sa Ehipto sa bandang huli, pinatay niya ang ilan sa kanila. Bakit? Bakit sila pinatay? dahil hindi sila sumampalataya sa Kanya. Ang kanilang kasalanan ay hindi pagsampalataya sa Panginoon kaya sila pinatay ng Diyos bagamat inalis sila doon sa Egypt sa kanilang bandage. Bakit nga ba sila pinuksa ng Panginoon? Yun lang ba? Makikita natin ngayon. Ipapaliwanag ko sa inyo kung bakit sinabing hindi sila nanampalataya sa Diyos. Itong part na ito ay inutusan sila ng Panginoon na pumasok na ng promised land. Nasa Kadesh Barnea na sila nung time na yon. Pero before sila pumasok ng promised land, ay nagutos si Moses ng 12 na spies. Itong mga 12 na spies na ito ay mga representative ng 12 na tribes. So, di ba, meron silang 12 na tribes. Bawat tribo, nagpadala sila ng kanilang representative bilang spy doon sa promised land. So, itong 12 na mga lalaki na ito ay nagpunta sila ng promised land at sila ay nag-spy for 40 days. And after 40 days ng kanilang mission, ay bumalik sila kay Moses para mag-report. Ang kanilang pagre-report na ito ay dinig ng buong sambaya ng Israel. Mula doon sa 12 na spies, 10 sa kanila ang nag-report ng ganito. Sabi nila, ang lupain ay totoong mataba. Actually, nagdala sila ng mga pruweba na talagang mataba ang lupain ng promised land. Actually, yung kanilang isang cluster ng grapes ay hindi lang isang tao ang nagbuhat. Kinakailangan nila itong ilagay sa pole at dalawang lalaki ang magbubuhat. So, ganoon, ka-fertile yung land na yon. Nagdala sila ng pruweba. Kaya lang, Tinagtungan nila eh. Sabi nila, totoong mayaman ng lupaing yon. Pero, wow. Alam niya, di ba, pag ginagamitan ng pero, di ba, yung maganda yung una, tapos pag ginamitan ng pero, alam mo na yung kasunod. Pero, sabi nila, ang mga taong naroon ay mga higante. Tayo'y mga tipaklong lamang. Lalamunin tayo ng mga yon. So, sinabi na nila, kung ano yung iniisip nung mga taong iyon pero yun nga ba talaga ang iniisip ng mga taong iyon? Ngayon, itong sampun na ito, kanilang naapektuhan ang buong bayan ng Israel. Ang sabi nila, ayaw na naming pumasok sa Promised Land. Balik na tayo sa saan sila saan nila gustong bumalik? Bumalik na tayo sa Egypt, yung land ng bandage, kung saan sila ay inalipin inapi. Pero gusto nilang bumalik doon, it's because of their unbelief. Pero alam ba ninyo na merong dalawang lalaki na out from that 12 spy, merong dalawa na ang sabi nila, wag, pumasok tayo kasi kasama natin si Yahweh, kasama natin ng Diyos. Sila walang proteksyon, tayo may proteksyon. Pero alam nyo, nanalo pa rin ang sampung lalaki na ito na nagsabi ng negatibo. Dahil sa kanilang kawalan ng pananampalataya sa Diyos, inapektohan nila ang buong bansa na magrebelde sa Diyos. Kaya sabi nila, balik na tayo. Ngayon narinig ng Diyos yon. Ang sabi ng Panginoon, hanggang kailan ako ititreat with contempt ng mga taong ito. Despite sa lahat ng ginawa ko, hindi pa rin sila naniniwala sa akin. Ang sabi ng Diyos, dahil sa kanilang ginawa, lahat ng mga lalaki nas nasama sa census kasi nag-census sila. 20 pataas kasama sa census na yon mamamatay. Magwa-wonder kayo sa wilderness ng 40 years. Yung 40 days na kanilang pag mission ng kanilang pag ispay ginawa ng Diyos na 40 years. For 40 years, nag ang buong Israelita hanggang sa mamatay lahat ng 20 years old na mga lalaki pataas. Maliban lamang kay Joshua at kay Caleb. At pagkatapos na sinambit ng Panginoon ng kanyang pronouncement ng judgment sa mga unbeliever na ito, namatay yung sampo. Right there and then. Inuulit ko ang kanilang kasalanan, it's because of their unbelief. Ang sabi ng Psalm 78 verse 32, In spite of all this, they kept on sinning. In spite of this wonder, they did not believe. Ano ba yung sin nila, yung unbelief nila? Yung unbelief nila ay nagpapakita or nagmamanifest sa kanilang pagre-rebelde sa Diyos, sa kanilang paggagrambol. Itong mga Israelitang ito ay hindi naniwala sa Diyos. Ano nga ba ang mga ginawa ng Panginoon sa kanila? Ano nga ba yung mga signs and wonders na pinerform ng Diyos sa kalagitnaan nila? Alam ko naman siguro sa inyo, wala naman sa inyo ang naka, hindi nakakaalam ng ten plagues na ginawa ng Panginoon doon sa Egypt. Alam naman ninyo siguro? Or merong hindi nakakaalam? Sino dito ang hindi nakakaalam ng ten plagues? Alam ba ninyo? Ha? Yung sampong plagues na pinerform ng Diyos sa Egypt bago sila tanggalin doon, bago sila lumabas, that is a judgment against sa mga Diyos-Diyosan ng mga Egyptians. Pinakita ng Diyos that He is God over all. Pinakita ng Diyos na yung mga Diyos-Diyosan na sinasamba ng mga Egyptian that even din ng mga ibang Israelita, yun ay hindi totoong Diyos. Pinrub ng Diyos na siya ang totoong Diyos. With that ten plagues. After na sila ay umalis sa Egypt, ang Diyos ay nag-perform sa kanila nung sila ay nandun na sa dagat na pula. Kaharap nila ang dagat na pula. Ang ginawa ng Panginoon, hinati niya ang dagat na pula. At alam ba ninyo ang sabi ng Sams? Sila ay tumawid sa isang tuyong lupa. Isipin ninyo, hinati, kahati, tuyo na kaagad yung lupa. Isipin nyo, that is a sea. It was soaked for how many years, di ba? Kahit nga lang yung damit natin, hindi natin kaagad ito mapatuyo, tama ba? So imagine ninyo yung miracle na yon na kanilang naranasan, nakita ng kanilang mga mata na hinati ng Diyos ang dagat at tumawid sila sa isang tuyong lupa. Nakita rin nila na after isara ng Diyos ang dagat, nilunod niya maging ang army ni Pharaoh. Walang nagawa ang army ni Pharaoh. At nung sila ay nasa wilderness, wala silang pagkain. Alam ba ninyo kung anong pinakain ng Diyos sa kanila? Mana. Alam ba ninyo kung ano ang mana? Ang sabi ng Salmo, ang mana ay pagkain ng angel. Pinakain sila ng Diyos ng pagkain ng mga angels. Wow, grabe, di ba? At ano pa ang ginawa ng Panginoon nung nagreklamo na naman sila kasi gusto na naman nilang kumain ng karne. Kasi wala nga ang karne. Nagrereklamo sila kasi panaymana na lang daw ang pagkain nila. So humingi sila sa Diyos ng karne. Alam niyo ang ginawa ng Panginoon? Nagpadala siya ng napakadaming pugo para yun ang kanilang maging pagkain. Nung wala silang mainom, ang Diyos ay nagpalabas ng tubig. Saan? Sabato, Di ba kayo nang kanina natin? Di ba? Ah, honey in the rock? Ano? Water from the stone, di ba? Mana on the ground. Nakakita ninyo yun yung mga miracles na ginawa ng Diyos sa kanila. Maliban pa doon, habang sa kanilang pagta-travel, merong pillar of fire at merong pillar of clouds. Ang pillar of clouds sa umaga upang sila ay maliliman. Ang pillar of fire sa gabi ay para meron silang liwanag. So makita natin na yun ang pinerform ng Diyos and yet they refused to believe God. Ayaw nilang paniwalaan ang Diyos. Nakita na nila ang pinerform ng Dios na mga miracles after miracles sa kanilang kalagitnaan. Pero nung sinabi ng Panginoon, pumasok na kayo ng promised land, ayaw nila. baket It's because of unbelief. Alam ba ninyo na ang mga apostates, the same din sila nitong mga Israelita, kaya ginamit silang example ng apostasy. Ang mga apostates, meron din na experience din nila ang presence ng Diyos na-experience din nila ang power ng Diyos. Alam din nila ang katotohanan tungkol sa Diyos, pero they refuse to believe God. Ganyan ang mga apostate. Kaya ginamit ni Jude ang mga Israelita bilang example ng apostasy at maging ng kanilang magiging future. Lilipulin sila ng Diyos. I-repeat ko ulit di diba, nung nakaraang linggo ay pinaliwanag ko sa inyo kung ano ang apostates. Natatandaan pa ba ninyo yon sa mga nag-attend ng fifth service? Ang apostate ito, nasa loob sila ng simbahan. Hindi nagiging apostate ang mga nasa labas ng simbahan. Nasa loob sila ng totoong church ng Panginoon. Ang mga apostate, Narinig nila ang katotohanan ng salita ng Panginoon. Narinig nila ang tungkol kay Jesus Christ. Pinaniniwalaan nila yon sa kanilang head, head knowledge. Na-experience nila ang power ng Diyos, na-experience nila ang presence ng Panginoon, na-experience nilang tugunin ng Diyos ang kanilang panalangin. Pero After all of those things, pinili pa rin nilang talikuran ang Diyos at hindi siya panampalatayanan. Ganyan po yan. So, tingnan natin. Maaring kayo ay nakaupo ngayon dito at iniisip ninyo, ano ba talaga ako? Kasi merong mga church members sa loob ng church or sa membership ng church, meron pong dalawang uri ng grupo yung tunay na believer at hindi siya tunay na believer. Dalawa lamang po. Dito sa ating attendance ngayon, dalawa po ng uri ng tao ang nandito. Tunay na mananampalataya at hindi mananampalataya. Uma-attend lang siya. Maring sabihin ninyo, Pastora, ang tagal ko na sa church na to. Pastora, ang tagal ko nang nag-a-attend. Mamaya, ipapaliwanag ko rin ulit sa inyo ito. Makikita ninyo, mamaya. So ano yung dapat na gawin ninyo para ma-avoid ninyo na maging apostate? Para hindi kayo maging apostate. Kasi ang apostate, yun yung mga hindi mananampalataya. Kasi ang totoong mananampalataya, never na magiging apostate yan. Ang meron lang tendency na maging apostate, yung mga church attendee na hindi totoong nanampalataya sa Panginoon. So ano ba ang dapat niyong gawin para hindi kayo mapabilang dun sa mga apostate na lilipulin ng Diyos? Don't be stubborn. Ang mga apostate sa panahon ni Jude ay pinili nilang i-reject ang katotohanan bagamat alam nila ang katotohanan. Katulad nga ng mga Israelita, nakita naman nila lahat ang ginawa ng Diyos at Kilala nila ang Diyos. Alam nila ang katotohanan tungkol sa Diyos, pero hindi pa rin sila naniwala sa Diyos. Ganon din ang author ng Hebrews, gumawa siya or nagbigay siya ng solemn na warning against unbelief. At ginamit din niya ang mga Israelita sa wilderness na nagrefuse na maniwala sa Diyos. Tingnan natin ang Hebrews chapter 3 verses 7 to 11. Let's read it. Kaya gaya ng sinasabi ng banal na spirito, kung marinig nyo ngayon ang tinig ng Diyos, huwag nyong patigasin ang puso nyo. Tulad ng ginawan on ng mga ninuno nyo, naghimagsik sila laban sa Diyos at siya'y sinubok nila roon sa ilang. Salvation is today. Kung marinig ninyo ngayon ang tinig ng Diyos, ngayon, sabi, kung naririnig nyo ang tinig ng Diyos ngayon, huwag nyong pagmatigasin ang puso ninyo. Kung sinasabi ng Diyos sa inyo ngayon na ang inyong pananampalataya ay hindi totoo, hindi talaga kayo totoong sumampalataya kay Jesus Christ, at sinasabi niyang, today manampalataya ka sa Kanya, huwag mong patigasin ang iyong puso kasi baka mahuli ang lahat. Ang salvation is today. Pag naririnig mong sinasabi sa iyo ng Spirito ng Diyos, manumbalik ka, maniwala ka kay Heso Kristo, gawin mo na ngayon bago mahuli ang lahat. Huwag mo nang pagmatigasin ang iyong puso. Yun ang sinasabi sa atin ng salita ng Panginoon. Kaya di ba don't be stubborn. Pag sinabing stubborn, nagpapatigas ng puso. Kaya wag na ninyong i-refuse ang pangungusap ng Diyos sa inyo na ilagak ninyo ang inyong buong pagsampalataya kay Jesus Christ. Verse 9, sinabi ng Diyos, sinubok nila ako sa kasamaan nila kahit na nakita nila ang ginawa ko sa loob ng apat na pong taon. For 40 years, ang haba ng pasensya ng Diyos sa kanila pero patuloy nilang sinusubok ang Diyos. Na-experience nila ang goodness ng Diyos, na-experience nila ang kindness ng Diyos and yet ni refuse nilang maniwala at magtiwala sa Diyos. Kaya ito ang sabi ng Diyos, kaya galit na galit ako sa henerasyong ito at sinabi ko, laging lumalayo ang puso nila sa akin at ayaw nilang sumunod sa mga itinuturo ko sa kanila. Kaya't sa galit ko, isinumpa kong hindi nila makakamtan ang kapahingahang galing sa akin. Maaring naipresent na sa iyo o naituro na ang gospel lesson. At iyon ay pinaniwalaan mo sa iyong isip, pero hindi siya umabot sa iyong puso. Na-experience mo ang presence ng Panginoon habang nag-aawitan tayo? Nasubukan mong tugunin ng Panginoon ang iyong panalangin? Katulad ng mga apostate na ito, and yet you refuse ang manampalataya sa Panginoon, hintayin nyo yung inyong pagkalipol. Maring sabihin niyo that is a harsh statement, pastora. I would rather be harsh to you ngayon kaysa ang mahuli ang lahat para sa inyo. Hindi ko iwa water down ng salita ng Panginoon sa inyo. Hindi ako gagamit sa inyo ng matatamis na salita dahil maipapahamak kayo noon. I would rather present to you the harsh reality and harsh truth para kayo ay manumbalik sa Diyos. Hindi po ako motivational speaker. Hindi po ako motivational speaker. That is the truth. Kung hindi kayo mananampalataya ng tunay kay Yesu Kristo, kahit na gugulin ninyo ang inyong buong panahon na pag-attend ng church, ay hindi kayo maliligtas. Pero magpasalamat kayo kasi nandito kayo ngayon naririnig ninyo ang bagay na ito kaysa yung hindi kayo umatendag church. Ngayon, ang sinisiguro namin na bawat pumapasok sa church na ito ay ilagak talaga ang tunay na pananampalataya kay Jesus Christ. Kasi hindi ang church na ito ang makakapagligtas sa inyo. Si Jesus Kristo lamang ang makakapagligtas sa inyo. Paano ngayon ninyo i-examine kung totoo nga ba kayong believer? Natatanong nyo, paano ko malalaman kung totoo nga ba akong sumampalataya kay Jesus Christ? Ang Hebrews na binasa ko, ang background nitong Hebrews na ito, sinulat yan ng unknown na author. Although unknown yung tao na ginamit ng Panginoon, alam natin ang Spirit ng Diyos ang sumulat dyan. Yaan ay naisulat sapagkat grabe ang nangyari sa kanilang persecution. Sila ay pinapatay. Naalala ninyo yon yung sinabi ko sa inyo noon na sila ay pinapakain sa leon, Sila ay sinusunog ng buhay. Kita ninyo yung kanilang persecution. At ngayon, itong mga sinulatan na ito kasi ay mga Hebrews. Marami sa kanila ang nag-iisip ng babalik na lang sa Judaism. Babalik na lang sila. Kaya sinabi ng Hebrews na yung tatalikod ay wala ng another sacrifice para sa kanila. Ngayon, ang pinupunto rito, ang mga totoong Kristiyano, ang mga totoong nanampalataya kay Jesus Christ, sa kabila ng persecution, sa kabila ng hirap, sa kabila ng opposition, mag stay sila kay Jesus Christ. Nandun ang kanilang perseverance sa kanilang faith at obedience sa Diyos na kahit na anong mangyari, na kahit na sila ay i-oppose ng mga tao, na kahit na sila ay asabihan ng hindi maganda. Makita ninyo dun sa Hebrews, yung iba ay nanatili sila. Kaya nga, yung mga yun, sila yung mga nagstay, yung mga pinakain sa leon, yung mga sinunog ng buhay kasi ni-refuse nilang talikuran ang Panginoon. That is a truth ano, na, na salvation, kung hindi mo tatalikuran ng Panginoon despite ng mga dangers, ay totoong pananampalataya yan. Makita ninyo si Apostle Paul, si Apostle Peter, sila ay pinatay pero hindi nila tinalikuran ng Diyos. Sinunod nila ang Diyos hanggang sa kamatayan. Yaan ang totoong mananampalataya. Kaya ngayon sa pagkakaupo mo or maaring pinagbubulay-bulayan mo na nahihinto na ako, hindi na ako a-attend, hindi na, hindi na ako susunod susunod, din ko na lang yung gusto ko. Then, mag-isip ka, baka yung pananampalatayang meron sa'yo ay hindi totoo. Kung nag-iisip ka nang titigil ka na, wala naman sa atin dito ang nakaranas ng ikulong. Meron ba? Naranasan nyo bang ikulong dahil sa pagsunod nyo kay Jesus Christ? Wala. Ang nararanasan lang natin dito sa Pilipinas ay pangiinsulto, yung pinagtatawanan ka. At dahil lang doon, ikaw ay hihinto na. So, ibig sabihin, ang iyong pananampalataya kay Jesus Christ ay hindi totoo. Ngayon, kung nakikita ninyo ang iyong sarili na hindi genuine yung faith mo, hindi siya totoo. Today is the day of salvation. Huwag mong patigasin ang puso mo kung naririnig mo nang sinasabi ng banal na spirito sa iyo, ang iyong pananampalataya ay hindi totoo. Ngayon, ilagak mo na ang iyong pananampalataya kay Yesu Kristo ng buong buo, panampalatayanan mo siya ng iyong buong puso. Today is the day of salvation. Hindi nyo alam kung anong mangyayari sa inyo after this day. Hindi ko kayo tinatakot. Alam ba ninyo? Ako nga rin, hindi ko nga alam eh kung hanggang kailan ng buhay ko. Pero hindi ako takot mamatay kasi alam ko na ako ay ligtas. Ang tanong ko sa inyo, kung sakali itong araw na ito'y bawian kayo ng buhay, alam ba ninyo kung saan nyo i-spend ang inyong eternity? Pag sinabi nating eternity, wala yang hanggan. Hindi siya hundred years, hindi siya thousand years. Eternity is eternity. Wala siyang... Ma-imagine niyo ba yung walang hanggan? So, if you spend your eternity sa hell, wala na yon, Tapos na. Wala nang pag-asa doon. Kaya, today is the day of salvation. Amen? Number two na example natin. Rebellious fallen angels were punished. Dahil sa kanilang pride, itong mga angels na ito ay nagrebelde against sa Diyos. Kaya sila pinarusahan ng Diyos. Tingnan natin sa verse 6. Alalahanin nyo rin ang mga anghel na hindi na natili sa dati nilang kalagayan, kundi iniwan ang kanilang lugar. Ginapos ng Diyos ang mga iyon ng mga kadenang hindi mapuputol at ikinulong sa napakadilim na lugar hanggang sa araw na hatulan sila. Kailan iniwan na mga angels na ito ang dati nilang kalagayan? Diba nabasa natin, iniwan nila ang kanilang dating kalagayan at ang kanilang lugar. Ito'y nangyari nung nag-aklas si Satanas laban sa Diyos. Nagsama siya ng one-third na angels na lumaban sa Panginoon, yan ang sinabi ng Revelations. Tingnan natin o Revelation 12, a Tinangay ng buntot niya ang ikatlong bahagi ng mga between sa langit at itinapon sa lupa. Pastora, between naman yan. Ang tinutukoy na bituin dyan ay mga angels. One-third ng angels ang sumama kay satanas sa kanyang pag-aaklas laban sa Diyos at sila ay pinarusahan ng Diyos. Ito ang sinabi ni Peter sa kanyang sulat sa 2 Peter chapter 2 verse 4. Kahit nga ang mga anghel ay hindi kinaawaan ng Diyos nang nagkasala sila. Sa halip itinapon sila sa malalim at madilim na hukay para roon ay hintayin ang araw ng paghuhukom. Maging si Satanas ay meron ding punishment sa kanyang. Tingnan natin. Pahayag sa Revelation ulit. Pahayag 20 verse 10. At si Satanas na dumaya sa kanila ay itinapon sa lawang apoy at asupre na siya pinagtapunan ng halimaw at ng huwad at sinungaling na propeta. Magkakasama silang parurusahan at pahihirapan araw gabi magpakaylanman the same ang destiny ng mga apostate sa devil kung ano ang destiny ni satanas ang destiny ng devil ay yun din ang destiny ng mga apostate teachers yan yung mga sinungaling na propeta sinungaling na mga guro the same na destiny para sa mga nakita niyo na hindi kayo ligtas, kanina 'di ba sinabi ko sa inyo, i-examine ninyo ngayon kung nakita ninyong hindi kayo ligtas, anong gagawin ninyo para hindi kayo masama sa parusa ng mga apostates na nabasa natin kanina? Submit to Christ Lordship. Paano nga ba magpasakop sa lordship ni Jesus ang isang tao? sasagutin tayo ng salita ng Panginoon. Okay? So, tingnan natin sa Roma chapter 10, verses 9 to 10. Na kung ipahayag mo na si Jesus ay Panginoon at sasampalataya ka ng buong puso na muli siyang binuhay ng Diyos, maliligtas ka. Sapagat itinuring ng Diyos na matuwid ang taong sumampalataya sa kanya ng ano daw? Nang buong puso. At kung ipapahayag niya na siya'y sumampalataya, maliligtas siya. Maring mamaya, ibang interpretation ninyo dito. Ang sinasabi dyan ni Paul, na kung anong pinaniwalaan ng iyong puso, naniwala ka ng buong puso, yun ay lalabas sa iyong labi. Iko-confess mo na si Jesus Christ ay Lord. Iko-confess mo na ikaw ay naniniwala na si Jesus ay muling binuhay ng Diyos. Kasi kung hindi mo pinaniniwalaan na muling binuhay si Yesu Kristo, hindi ka naniniwala sa redemptive work ni Jesus Christ. Eh, yun ay kasama sa redemptive work ni Jesus Christ. Kasi baka ang akala nyo, ang redemptive work ni Jesus Christ ay namatay lang siya sa krus. Hindi po, hindi nag-stay doon, hindi siya nag-remain doon na namatay lang siya sa cruz. After three days, siya ay muling binuhay at siya ay umakyat sa langit at ngayon nakaupo siya sa kanan ng Ama. He is interceding para sa lahat ng mga sumampalataya sa Kanya. Amen? So kung ayaw ninyong masama doon sa mga punishment ng Diyos sa mga apostate, magpasakop sa Lordship ni Jesus Christ. Sampalatayanan nyo siya ng buong puso. Kasi yung iba, ang pagsampalataya nyo kay Jesus ay hanggang isip lang. Alalahan ninyo yung tinuro namin sa inyong tatlong uri ng pananampalataya. Head faith, that is dead faith. Yung faith na isip at emosyon, That is worthless faith. That is demonic faith. Ang totoong nakakapagligtas sa atin na pananampalataya is through saving faith. That is working faith. Yung totoo sa yung puso, pinanampalatayanan mo na si Jesus Christ ay Lord na siya ay muling binuhay ng Diyos after three days. Ngayon, meron akong question. Sino sa inyo dito ang mga DM at mga intern na? Taas ang kamay. DM, interns, taas. Mataas na mataas. Ba't nahihiya kayo? Okay, baba. Salamat. Posible ba na naglilingkod kayo sa totoong Diyos at hindi kayo ligtas? Possible? Possible? Ha? Okay, sasagutin tayo hindi ni Pastora kundi ng salita ng Panginoon. Okay? Romans 10 ulit tayo. Mga kapatid, ang nais ng aking puso at dalangin sa Diyos ay ang kaligtasan ng aking mga kalahing kudyo. Ako na rin ang makakapagpatunay na masigasig sila sa kanilang paglilingkod sa Diyos. Masible pa lang kahit masigasig kang naglilingkod sa Diyos, hindi ka pa rin ligtas. Okay. Kaya nga lang ay hindi ayon sa katotohanan. So yung paglilingkod nila hindi ayon sa katotohanan. Ano nga ba yung katotohanan sinasabi ni Pablo dito? Basahin natin ang verse 3. Ito ay sa dahilang hindi nila alam kung paano ituring ng Diyos na matuwid ang isang tao. Meron kasing maling perception itong mga Israelitang ito kung paano ituring ng Diyos na matuwid ang isang tao, para sa kanila ang katuwiran nila ay sa pamamagitan ng kanilang gawa. Kaya masigasig silang naglilingkod sa Diyos. E di ba ang sabi, we are justified by anong works or by faith? Ano? By faith. Kaya itong mga Israelita na ito, kahit na naglilingkod sila ng masigasig sa Diyos, mali ang kanilang paglilingkod kasi hindi nakabase sa katotohanan. Ang katotohanan, ano ba yung, yun? Makikita natin sa susunod na mga verses. Nagsisikap silang gumawa ng sariling pamamaraan sa halip na sundin nila ang pamamaraan ng Diyos. Ano nga ba ang pamamaraan ng Diyos para i-justify ang isang tao? Okay, sapagat hindi nila alam na si Kristo ang hangganan ng kautusan. Pag sinabing si Kristo ang hangganan ng kautusan, finulfil lahat ni Jesus Christ ang requirements ng kautusan. 'Yun yung sinasabi diyan. Ngayon, dahil sa kanyang ginawa, ang lahat ng sumampalataya sa kanya ay itinuturing na ano? matuwid. So, pwede pa lang nagsiserve ka sa Diyos, pero yung pagsiserve mo, nagsiserve ka dahil gusto mong maituring ka ng Diyos na matuwid mali yun. Magiging matuwid ka lang sa pagsampalataya mo kay Hesu Kristo. Dahil ang iyong gawa, ang ating katuwiran, yung before tayo masave, yung sinasabi nating katuwiran, sa paningin ng Diyos ay maruming basahan. Kaya hindi yan papasa sa Diyos. Pero kung ikaw ay sumampalataya kay Jesus Christ, ang righteousness ni Jesus Christ ay ilalagay niya sa iyo. According yan sa Corinthians 5.21 Na si Jesus, bagamat siya'y walang kasalanan, itinuring ng Diyos na kasalanan. At dahil sa kanyang ginawa, sa kanyang pagkamatay sa krus, lahat ng mga sumampalataya kay Jesus Christ ay itinuring na matuwid. Hindi 'yung gawa mo, kung bakit ka itinuring ng Diyos na matuwid, ang iyong pananampalataya kay Hesu- Kristo. So, ito ay sinabi ko sa mga bago at sa mga datihan, mag-reflect kayo, mag-examine kayo bago mahuli ang lahat. Kasi ayaw naman siguro ninyong marinig mula sa Diyos pag humarap na kayo sa Kanya. Ang sabihin sa'yo ng Diyos, hindi kita na kikilala. Amen ba? Harsh ba yung aking sinabi? Harsh po yun. Pero, yaan ay makakatulong sa inyong kaysa ang marinig ninyong kilitiin ko ang inyong mga tenga. Kasi ang sabi ni Paul kay Timothy, sa huling mga araw, maraming mga tao ayaw na nilang makinig ng sound doctrine. Ang gusto na nilang pakinggan, yung mga nakakakiliti sa kanilang pandinig. E ayaw kong masama doon sa mga preacher na yon. Amen ba? Amen? Palakpakan nga natin ng Panginoon. Pangatlo na example, immoral cities were destroyed by fire. Verse 7, alalahanin din ninyo na ang Sodoma at Gomorrah at ang mga karatig lungsod ay nalulong sa kahalayan at di karaniwang pagnanasa ng laman. Kahit sila'y pinarusahan sa apoy ng di namamatay bilang babala sa lahat. Ang apostasy, alam ninyo kung anong marka niya? Unang, unbelief, di ba? Yung mga Israelita. Di ba? Pinarusahan sila dahil sa unbelief. Ano pa? Rebellion. At pangatlong, na marka ay ang immorality. Ang Sodom at Gomorrah ay immoral na lugar. At yung mga karatig nilang mga bayan, Maring sasabihin ninyo na ang kanilang immorality ay nakipag sila sa mga hindi nila asawa. Hindi lang yon. Ang natural yung kanila, nakipagdalik sila sa kapwa, lalaki. That is perversion. Rampant ang homosexuality sa kanila, kaya tinupok ng Diyos ang mga cities na ito. Iyan ay marka ng isang apostate yung mga tumatalikod sa Panginoon. Yan ang kanilang marka. Nakita natin yung kanilang punishment. Yan din ang punishment na naghihintay sa mga apostate teachers. Ano ang gagawin natin ngayon? Stay away from apostate teachers. Dangerous ang mga apostate teachers. Pag sinabi nating apostate teachers, sila yung nagpapakilalang mga kristyano sila, pero ang kanilang mga turo ay inililigaw na nila ang mga tao. Katulad na lang yan si Ed Lapis. Sinasabi niyang kristyano sila, pero ang kanilang turo, very dangerous. Sinasabi na nila na si Yahweh, ang ating Diyos ay ang totoong kontrabida at ang bida ay si Satanas. Yun ang turo nila ngayon. Doon daw sa Bible, yung mga kontrabida doon, yun talaga ang bida. At ang Diyos, siya ang kontrabida. So yun na ang turo niya. E nasa loob pa rin sila ng Christianity. Sinasabi pa rin nilang mga Kristiyano sila. Very dangerous ang mga taong ito. Kaya wag na ninyo silang panoorin. Maililigaw lamang nila kayo kasi matamis sila. Magaling talaga silang magsalita. Kasi napanood ko na rin siya before na-expose yung kanyang maling turo, nakikinig din ako dati sa kanya. Pero habang nakikinig ako, may napapansin na kung nag-iiba ang kanyang turo, lalo na nung sinabi niya na ang Bible ay hindi Word of God. Nag-ano na yung mga alarms ko, sabi ko mali na siya dadating na ito, iba na ang magiging turo niya. Yun pa lang yung sabihin mong the Bible is not the Word of God. Nagko-contain lang siya ng Word of God. Magiging selective ka when it comes sa pagsunod mo sa sinasabi ng Bible. Sabi niya nga, eh, ang Bible daw ay may error. Basahin niyo ang 2 Timothy chapter 3, verse 16. Ang scripture ay God breath. Ang Diyos ang sumulat dyan. Bagamat siya ay gumamit ng tao, ang nag-inspire sa mga sumulat na yon, walang iba kundi ang Diyos. Ang Diyos natin ay hindi nagkakamali. He is a perfect God. Amen? So bakit yung kanyang isinulat magkakaroon ng kamalian? Makakuha natin? Amen ba? Okay, stay away from apostate teachers. Sabi ng Matthew 7.15, Mag-ingat kayo sa mga huwad na propeta. Lumapit sila sa inyo na parang mga maamong tupa, pero ang totoo, tulad sila ng mga gutom na lobo. Yan yung mga nagkukunwari silang mga tupa. Sila ay mga asong gubat. Nagdamit lang sila ng skin ng tupa. Pero ang katotohanan, sila ay mga asong gubat. Very dangerous sila. Second jan chapter 1, verse 10. Kung may dumating man sa inyo na iba ang ipangaral tungkol kay Kristo, huwag nyo silang tanggapin sa inyong tahanan. Oo, oh, mga kapatid, kung kayo ay may nag, nagpapatuloy pa nung mga nakaputi ng... Alam nyo yun, yung nakaputi ng shirt, tapos nakanektay, nagsasalita sila ng Tagalog pero hindi sila Tagalog. Mga puti sila, Huwag niyo silang tanggapin. Ang turo nila ay dangerous. Sa kanila si Satanas at si Jesus Christ ay magkapatid. Sa kanila, magiging katulad sila ng Diyos. That is dangerous. Nakaturoan. So wag na ninyo silang patutuloyin. Kahit ang mga saksi ni Jehova, kahit ang mga iglesia ni Kristo, kahit yung mga nagtuturo ng laban sa ating Panginoong Yesus, contrary sa nat na receive natin na teaching from the Bible, wag nyo silang patutuloyin sa inyong mga bahay. Yan ang sinabi ng salita ng Panginoon. Nihuwag nyo silang batiin ng may pagpapala. niwag huwag niyong sasabihin, God bless you. Huwag. Bakit? Sapagkat ang sino mang bumati sa kanya ng ganoon ay nakikibahagi sa masasama gawain. So pag pinatuloy natin sila, binati natin sila, then nakikihati tayo, nakikisama tayo sa masama nilang gawain. Ano ba yung masama nilang gawain? Yung mangligaw ng taong. Yung magdala ng tao sa impyerno. Hindi ba masama yon? Sino nagsasabing hindi masama yon? Masama yon, di ba? Okay. Letter B, ano pa ba, ba? Never use God's grace as an excuse for sin. Nung nakaraan, sinabi ko sa inyo ng mga apostates na ito, ang mga uh, apostate teachers na ito, ginagamit nilang lisensya ang grasya ng Diyos upang sila ay mamuhay ng skandalus na buhay upang mamuhay sila ng masamang pamumuhay. Eh hindi yan ang sinasabi ng Diyos sa atin. Oo, we are saved by grace. Hindi dahil sa ating pagsunod sa law. Totoo na by grace tayong na save dahil sa pagsampalataya natin kay Jesus Christ. Pero hindi nangangahulugan na ang grasya ng Panginoon ay lisensya natin upang magpatuloy tayo sa pagiging luko-luko. Ang mga gumagamit niyan at ang nagsasabi na, oh, ligtas naman na ako dahil sa grasya ng Panginoon. Di ba ang sabi, hindi naman sa paggawa ng mabuti kaya naliligtas ang tao. So okay lang na maging luko loko ako. Ang nagsasabi ng ganyan, hindi siya totoong nanampalataya kay Jesus Christ. Hindi lang tayo niligtas ng Diyos mula sa penalty ng sin. Nililigtas din tayo ng Diyos sa power ng sin. Kasi ang akala lang natin ay para pumunta lang tayo ng langit. Hindi. Ang gusto ng Panginoon ay makonquer natin o maligtas tayo mula sa power ng sin. Kaya ang grasya ay binigay sa atin upang tayo ay makapamuhay ng ayon sa kalooban ng Diyos. Hindi yan ginagamit para tayo ay manatiling luko-luko. Yan ang sabi ng Titus chapter 2 verses 11 and 13. Sapagkat ang biyaya ng Diyos na nagbibigay ng kaligtasan ay inihayag na sa lahat ng tao. Ito ang nagtuturo. Ano yung ito? Yung grasya. Ito ang nagtuturo sa atin na talikuran ang kasamaan at makamundong pagnanasa. Hindi tinuturo ng grasya ng Diyos na manatili tayong luko-luko at magpakasama dahil tayo ay ligtas na. Dahil kung totoo kang ligtas, nauunawaan mo na ang grasya ng Panginoon ay binigay sa iyo upang magkaroon ka ng lakas to say no to ungodly living. Kaya kung sasabihin ninyo sa akin, mag stay akong luko-luko, then hindi ka totoong ligtas. Ginagamit mo ang grasya ng Panginoon. Yan ang mga apostates, ginagamit nila ang grasya ng Panginoon to live a scandalous life na mamuhay sila sa immoral na pamumuhay. Kung kinakasama ninyo, hindi niyo asawa, iwalayan ninyo. Yung mga nagli-live-in, magpakasal na kayo. Pag sinasabi nyo sa akin, kristyano na kayo, pero ganun pa rin ang buhay nyo, hindi ako naniniwala. Verse 13, habang hinihintay natin ang napakagandang pag-asa na walang iba kundi ang malwalhating pagbabalik ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Hesu Kristo. Pag dumating ba ang Panginoon sa paghihiwalay, saan ka ba mapupunta? Sa mga tupa o sa mga kambing? Ihiwalay kasi talaga yan. Mababasan ninyo yan. Matthew, maging sa Revelation, kung hindi nakasulat ang pangalan mo sa Aklat ng Buhay, ikaw ay mapupunta sa impyerno. conclude ko na ito. Makikita natin ang tatlong traits ng mga apostate. Hindi sila naniniwala sa salita ng Diyos. Arogante sila at rebelde against sa authority ng Diyos. At ang kanilang desire ay mamuhay ng walang control. Mamuhay ng wild. Yun ang mga apostate. At alam ninyo, according sa mga ating mga binasa, merong karampatang parusa. At maring tanungin ninyo ako, di ba, pastora, ang Diyos ay pag-ibig. Totoo yan, nag ako. Ang Diyos ay pag-ibig. Pero wag niyong kalilimutan. Ang Diyos ay banal. Ang Diyos ay makatarungan. Siya ay makatarungan at dahil doon, ang kasalanan, ang kabayaran nito'y kamatayan. Pero, alam ba ninyo kung sinong nagbayad noong penalty ng sin natin? hindi tayo. It's Jesus Christ. Yung kanyang shedding ng kanyang blood. Nilinis niya ang ating mga kasalanan. Pero yun ay magte-take effect lang hindi sa lahat ng tao. Saan yun magte-take effect? Sino lamang ang mapapatawad sa kasalanan? Sino lamang ang mabibigyan ng buhay na walang hanggan? Yung mga tunay na sumampalataya kay Jesus Christ ng kanilang buong puso. Hindi lamang sa isip, kundi buong puso. Kung ikaw ay nanampalataya kay Jesus Christ ng buong puso, then magkakaroon ng transformation ang iyong buhay. Magkakaroon ng radical change ang iyong buhay. Amen? So tayo ngayon, babalikan natin yung Hebrews chapter 3, verses 7 and 8. Kung ngayon naririnig nyo ang tinig ng Diyos, huwag ninyong pagmatigasin ang inyong mga puso.